Good evening mga karuba, it's me again, your boy JM Pastor. Ngayong gabi, magpapagame ako ng pugtuan nyo numano da ito igam ko nga kwarta. Okay? Di mga bag 300 pesos load. I-G kayo mismo comment section di YouTube channel ko. Dito nga video, ipag-commentan nyo, ipag-pugtuan nyo. No manoti, balor na dito, igam ko. So, wag rawit yun. Ay, gayam, di maudi, at the end of the video, bibilangin ko kung magkano talaga itong hawak ko. Pero, pag in-upload ko to, kakat ko muna. Alright, so, game na tayo. Magkano sa tingin nyo? Pugtuan nyo. 300 load. Iti first nga makapugto. Alright.